Ang pinakamabenta are known to its consumers by their unusual names, tulad ng Adidas, Walkman at Betamax. Sigurado akong na-experience na ng panlasa mo ang paa ng manok, tenga ng baboy, and clotted pig or chicken blood na para bang maliliit na blood cakes, named after what movies used to be watched on, or ang Betamax. Mikay de Guzman and Esquire says in the 50s, livestock was plentiful. Street food sold were the more expensive cuts, chicken or pork barbecue. But when the economic crisis hit in the 70s, Pinoys looked to the parts that normally get thrown out, like intestines and innards. These suddenly became valuable and reinforced the Filipino practice, walang tapon, walang sayang. That in turn brought out the isaw, a word that came from sausawan, where you dip the isaw. But that's just three of a variety of street food. There's even a day-old chick boiled or fried, and these days, chicken skin. Found more often near bus stops, markets, or workplaces where an ordinary person can grab a quick snack for less than 10 pesos. Ano man ito, banana Q, kamote Q, turon man, kwek-kwek, or tukneneng. In these times of frugality and austerity, laman tiyan siya ng Pilipino at ng kanyang kultura. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaod sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service Sa Metro Cebu, Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 8:02 sa buntag. May buntag Sugbo, may buntag Central Visayas, sakip na usab. Ang uban pa nga mga probinsya nga naglangkob ni ini ang probinsya sa Bohol, probinsya sa Negros Oriental, ingon man ang probinsya sa Siquijor. Usa ka maayong buntag usab sa ato mga suking tigpaminaw nining istasyon, ang DYMR Radyo Pilipinas, Cebu. Among pagpanimbaya diha kaninyo nga hinaot nga namo sa kadasig, kapiskay ug kamaya nining orasa adlaw kita karon nga Webes, pizza 11 sa buwan sa Enero tuig 2024. Welcome na diri sa ato ang tulumanon ang Bangon Sugbo. Sa gihapon ako inyong makauban, kini si Angelie Tajapal. Hangtod kita alas 8:55 ning buntaga aron sa paghatod diha kaninyo sa mga balita. Ingon manusab mga hisgutanan nga ato ang pagatukion diri sa ato ang pagpanag-uban. Kumusta man inyong adlang Webes? Ako ang panginaot nga safe and sound mo sa inyong gikimutangan diha karon mga orasa. Asa man mga dapit diri sa probinsya ug dakbayan sa Sugbo ug sa kutob sa maabot sa atong pagsibya karon pinaagi sa 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Ingon manusab alang sa mga nagtan-aw og naminaw kanato pinaagi sa atong Facebook page ang Radyo Pilipinas Cebu. And at the same time no sa mga naminaw kanato sa ato ang YouTube channel ang Radyo Pilipinas
Cebu, no? Pit Senior, kanatong tanan mga kaigsunan, kay karong adlaw, mao na gayud, no? Ang pagbukas sa mga aktibidad alang sa 459th Fiesta Senior mga kahigalaan, no? Kaganina, gipahigayon ang penitential walk with Jesus gikan sa may Fuente Osmeña paingon na sa Basilica Minore del Santo Niño mga kaigsunan. Ubay-ubay, no? Libuan sa ato ang mga kaigsunan nga mga deboto ni Senyor Santo Niño, wa pa nung balingaw nga mumata sila og sayo, no? Mga higala aron lamang nga kini sila ang makaapil sa tinuig nga pagpahigayon sa Walk with Jesus ug makasimba, no, sa unang misa nobinaryo mga kaigsunan sa pagsugod sa 9-day novena alang kang Senyor Santo Niño mga kahigalaan. Kung wala mo nakaapil kaganina nga first mass, ayaw mo kabalaka kay matag oras adunay misa ug ang katapusang misa unyang alas 7 sa gabi, no? Og duna kini short nga sinulog dance mga kaigsunan sa first and sa last mass of the day, no? So sa ato mga kaigsunan, ayaw lang mo kabalaka kay daghan pang mga oras, no, nga kamo ang mahimo nga makaapil sa misa, no? Inighuman ninyo ron baron or inighuman ba ninyo ron og trabaho, pwede jud kamo nga maka adto sa Basilica Minore del Santo Niño mga kaigsunan aron nga motambong og misa. Kay dunay uban nga mga mutuo nga kinahanglan nga kumpletohon jud, no, ang siyam ka adlaw nga pagnobina mga kaigsunan aron nga kung duna kay giampo, duna kay gipangayo, no, mga higala matuman or mahatagan og katumanan. Sa diri po ta maghisgot sa ato ang mga hisgutanan karong buntaga ato usa nga sayron, no, ang lakat sa panahon karong adlaw mga kaigsunan. Unsa may lauman nato, gitagaan kita og maayo nga panahon karong adlaw, pero sa mga mosunod kaha nga mga adlaw or sa tibok adlaw nga Webes, no, or karong adlaw mga kaigsunan atong kumustahon ang lakat sa panahon karong adlaw pinaagi sa DOST Pag-asa Weather Specialist nga si Mr. Benison Estareja. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Uulanin na po ang malaking bahagi ng Southern Luzon ngayong araw dahil po yan sa shear line o yung linya kung saan nagtatagpo po ang malamig na northeast monsoon at ang mainit na easterlies. So dito sa shear line, asahan po yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms na maaaring magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Yung northeast monsoon pa rin o yung amihan ay siya nagdadala pa rin ng bahagyang malamig na temperatura at may hinang ulan sa natitirang bahagi po ng Luzon, habang ang easterlies o yung mainit na hangin galing Pacific Ocean nagdadala ng maalinsangang panahon dito sa Visayas and Mindanao at meron lamang pulu-pulong mga pag-ulan. Samantala hanggang sa matapos ang linggong ito, wala naman tayong inaasahang bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw po, pinakang uulanin ang malaking bahagi po ng Bicol Region plus Quezon Province dahil sa shear line, kaya't mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung minsan lumalakas po ang mga pag-uulan. Dito naman sa may Aurora at malaking bahagi ng Cagayan Valley Region, asahan ang maulap na kalangitan pa rin na sasamahan lamang na may hinang ulan dulot ng northeast monsoon. Habang ang natitirang bahagi po ng Luzon, kabilang po ang Metro Manila, bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ang kalangitan na sinasamahan din ng may hinang ulan, lalo na sa may eastern portion of Cordillera Region at bahagi pa ng Oriental Mindoro, possible po yung mga pag-ulan ngayong araw. Habang dito sa Metro Manila, halos katulad pa rin ng weather conditions as yesterday, may saglit na pag-ulan but mostly partly cloudy skies po tayo. Temperature is between 23 to 31 degrees Celsius kung dito sa NCR, habang sa Baguio naman between 16 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, partly cloudy to cloudy skies pa rin na merong tsansa ng mahihinang pag-ulan. At dito naman sa may parting Visayas, halos katulad din na weather conditions as yesterday, partly cloudy to cloudy sky or pulu-pulong pag-uulan. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, halos katulad din po na weather conditions as yesterday, partly cloudy skies, minsan maaraw sa umaga, sa tanghali pinakamaiinit ang temperatura lalo na sa may southern portion of Mindanao, dito sa mga syudad ng Zamboanga, Davao, General Santos, and Cotabato. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, possible yung mga 1 to 2 hours gale warning dito po sa baybayin ng Northern Luzon. Kabilang na ang baybayin ng Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands,
Isabela at maging dito rin po sa may Ilocos Norte hanggang 4.5 meters or nasa 1.5 palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon po yan sa open sea. Delikado yan sa maliliit na sasakyang pandagat. And in the coming days, possible din po na maging maalon dito pa sa silangang parte ng Luzon and even dito sa may Visayas. At para naman sa ating 3-day weather outlook dito sa Luzon, yung shearline po magpapaulan pa rin hanggang sa weekend dito sa may Bicol Region and Quezon. At sa natitirang bahagi naman ng Luzon, meron pa rin tayong epekto ng northeast monsoon or amihan. So kung dito sa Metro Manila at sa Baguio City, partly cloudy to cloudy skies pa rin. So halos magkakatulad pa rin na weather conditions na sinasamahan lamang po ng mga saglit na may hinang pag-ulan, lalo na sa tanghali at sa hapon dito sa Metro Manila, Baguio City at mga kalapit na lugar sa Central Luzon and Calabarzon. But dito sa may Bicol Region, including Legazpi City, makulimlim pa rin na panahon for the next 3 days at sasamahan lamang yan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms na posible magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa ating mga kababayan sa Visayas, for the next 3 days, ay asahan naman yung maulang panahon dito rin sa may eastern part of Visayas, particularly dito sa may Tacloban City, kung saan minsan lumalakas talaga yung mga pag-ulan. Maaari tayo magtaas sa mga heavy rainfall warnings and rainfall advisories hanggang matapos ang weekend. Mag-ingat din po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, habang dito naman sa may western and central portions of Visayas, nananatiling bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na sinasamahan din ng mga saglit na pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. At panghuli sa ating mga kababayan po dito sa Mindanao, for the next 3 days, ang pinakang uulanin po ay yung Caraga region, lalo na sa Sabado at Linggo dahil po yan sa pagbaba ng ating shear line o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin. But for the rest of Mindanao, mapa dito sa may Metro Davao, Cagayan de Oro City, and Zamboanga City, partly cloudy to cloudy skies pa rin po at iiral yung mainit at malisangang panahon dulot ng easterlies. Possible dito sa Metro Davao and Zamboanga hanggang 33 degrees Celsius na maximum temperature sa tanghali. Then possible din yung mga pulupulong ulan or mga localized thunderstorms. Ang araw ay sisikat maya-maya lamang 6:24 ng umaga at mas late na lulubog 5:44 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Daghang kayong salamat sa kang Sir Benison Estareja sa iyahang weather update. Nagyato diri sa ato ang pagpanag-uban. So diri sa Visayas mga kaigsunan, di nahilakip ang Cebu, no? Cebu City and Cebu Province. Makasinati kita og kining partly cloudy to cloudy skies mga higala, and at the same time no doon na po mga oras nga init kayo nga to ang panahon, no dili jud ingon nga maulanon ang ato ang panahon apan doon na mga higayon nga makasinati kita og mga pagpanaligsik mga kaigsuonan, no, and we are just thankful mga higala no nga sa pagpahigayon sa Walk with Jesus, no kining tuigan nga pagsugod sa kining Fiesta Senior mga kaigsuonan, pagsugod sa Novena Mass. Kaniadto medyo nagtaligsik to no sa mga nakalabay nga mga tuig, apan karon no gihatagan jud tagigasahan jud ta og maayo nga panahon mga higala, no. And since the pandemic, no, this is already the second year if I'm not mistaken nga dunay gipahigayon nga solemn foot procession or kining Walk with Jesus mga kaigsunan, no, nga mga kalihukan o guban pa, no, karong maabot pa nga mga adlaw mga higala. Doon na pa tayo Walk with Mary, doon na po traslasyon, yung manusab fluvial procession and ang solemn foot procession mga kaigsunan sa dili pa ang kining fiesta sa Balang Bata nga si Senyor Santo Niño karong umaabot nga Enero 21, and at the same time sa cultural aspect mao kana siya ang Sinulog Festival 2024 mga higala. Sa atong pagbalik, atong hisgutan, no, atong kumustahon ang assessment sa atong mga tinugyanan mga higala kabahay na sa baguhay lang nga human nga Walk with Jesus. Ato sa nga ipalabang unang hugna sa atong mga pahinumdom. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit?
I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na i-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Uy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. More women were raped, physically abused, sexually exploited, and trafficked in the year 2019 in the Philippines. More women still choose to stay and suffer in silence. Remember, you are not alone. There are hotlines you could call. Stop the abuse and violence against women. A reminder from DYMR Radio Pilipinas, Cebu. Bangon Sugbo, Kauban si Angelie Tajapal sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alito diri sa to ang panagubang sunan oras na to alas 8 16 na sa buntag mga higala no ato sang wala pa si Sir Harold ato lang sang paminawon no ato ang hinabi sa masakop sa tigbalita kaganina kang Police Colonel Ireneo Dalugdog ang City Director sa Cebu City Police Office subay na no sa wagway lang nga human nga pagpahigayon sa Walk with Jesus. Sa ilahang support and cooperasyon sa ini nga religious activity Walk with Jesus kaganinang buntag. Ano na crowd estimate today? Na crowd estimate gay ko na sa kuha. From CBRM mo sir. More or less 200,000. From CBRM mo naka-data sir. Okay. Pala na siya si. Initial na siya kanina. So mas hanay og mas kanang kuan karon si Di pinahimutan. Mas hapsay. Although diri sa may area sa Abiliana na ay mga kuan medyo mga makikita na to kay ongoing ang road construction diha katong sa BRT naigo sa BRT pero naaman tay mga pulis nga nag-guide sa ilaha okay na gapon safety lang gihapon ang ilahang paglakaw. Walay mga nakuutan or mga sa bakahan, naknyog or sa panadiyan. Sa pagkakaroon wala pa tayo na-receive na dawat nga kanang report nga naay nakuutan, naay nawad ang mga gamit. Siguro basig unya o kung naaman ato lang gihapon ang ibabot sa inyo. Pero na-observe pa nato si ni triple o ni doble ang mga tao ganyan. Sa tanaw na kuno mas daghan karon ikumpara sa una. Kay ganina at 3:30 pa lang nakita na to na napuno na gito siya ang 20 circles niya. Thank you. Nakita si Dios mga nakita nato kay napakita mga paabot nga activities nga ang i-improve nato para mas wala mo pa ginato ang pagbantay sa seguridad. Mao ginano na naman tayo mga best practices yun na 2 hours or 3 hours before the scheduled time of the event na dito ang atong mga kapulisan. Ang atuang mga EOD K9 nagpaniling na sila para masiguro nila nga walay mga bag nga mga unattended sa dalan nga posible mahimong kanang ginatawag nato kanang mga IED. So kaganila nakita na to hapsay gyud kayo ang atong mga kapulisan sayo pa kay buntag nagmata na para mag-secure sa area. Ilang ganitanan si Di ang kanilang event? Ang atong na kuan kaganina ang na-release ato ang total deployment niabot siya apil ang mga other uniform services kay dili lang man to PNP. Ang PNP niabot og mga 685
personnel. Pero ang atuang mga kuan, ang atuang mga other uniform services sama sa Joint Task Group, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, napay ka ng mga kato sa Emergency Preparedness Response, CDRRMO, o kanang CCTO. Kamoy ka nang nag-assist dito sa traffic. Sa kadalanan, niabot ang total og nasa mga 1,335. Dere sa simbahan, ang atog yung regular na kanang kani-kani na deploy niabot gyud sa 141. So lahi ni sa ang i-deploy sa simbahan o sa kaning mga activities lahi po ni ang kanang nakatasking gyud dere sa palibot sa ato ang simbahan sa Basilica Minore del Santo Niño. Katong kaganina sa ato ang Walk with Jesus, lahi po to siya nga deploy maybe sa gabi. So dili ginato ni siya wadaan og atong mga kapulisan. Mga mga kaigsunan si Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang City Director sa Cebu City Police Office, no. Kabahin na sa kining assessment mga kaigsunan, no. Sa habig sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, mga higala si Sir Harold Alcontin, no, mga kaigsunan maoy ni kuan, no, kining ni hatag o kining crowd estimate mga higala kabahin na sa kung pila gyud, no, ang mga nisalmot mga kaigsunan, no, napigay man ta og kining Facebook Live kaganinang kuan, no, kaganinang pag cover nato sa kining Walk with Jesus mga higala. Pero mas tindot pod, no, og dunay mga drone shots, no, ang inyohang makita mga kaigsunan, no, sa social media kay inyo yung picture out, no, kung unsa kadaghan ang mga nisalmot kaganina, no. O gani diri sa atoa na batasan na mga higala nga musuot ang or pasuoton og kaning mga sinina, no, sama sa kining sinina sa Santo Niño ang kining mga gagmayng bata, no. So since nga kanang gitugutan naman nga makagawas ang tanan, apil na ang mga senior citizens and kining mga minor de edad, so nakatambong sila sa misa kaganina mga kaigsuunan, no. And doon na po'y kuano sab, no, kining pamahayag ang rektor, no, sa Basilica Minore del Santo Niño mga higala kabahin na, no, sa kining iyahang assessment usab mga kaigsunan sa kining mga nitambong, no, sa Walk with Jesus or kining opening salvo mga higala sa kining kuano kining Fiesta Senior, no, 459th Fiesta Senior. Si Reverend Father Nelson Zerda mga kaigsunan matud pa, no, nga nahimong hapsay og malinawon mga higala ang kining unang adlaw, no, sa minsan binaryo or pagsugod gyud sa mga kalihukan mga kaigsunan sa Fiesta Senior, no, mga higala. Atong pamanahan kung tan-aron nato, no, og kusog ba ang kinatahang audio kaganina, no, kauban si Reverend Father Nelson Zerda, ang rektor sa Basilica Minore del Santo Niño. Kamusta itong pag-aninaw karon nga kanang penitential walk? Maayo ang panahon niya, orderly kayo, no? Aksay ang itong pagparigayo sa atong Walk with Jesus. Nga, ginaw ito nga, na ni, sunod na mga activities. Sorry, ito nakita ko, daghan ang tao or sasama lang, pero bisan sa kabipot sa mga bisan sa kabipot sa dalan, iayo pa der, ang pagpapagapot kini nakapahuyang sa mga. Oo, nagdangin ka, pero kung order nila ang pagparigayo sa atong mga usan, atong mga volunteers, maayo man, abot man, on time, abot man. Kailangan ka, wala sa kung sa oras ang labaw ba rin? More or less, 1 hour. Okay, 4 o'clock na natin. So, sa nalawag natin sa itong mga magtotoo nga mabukong mabisita din sa ito. So, wala na nang ginamases? Ang atong tema kay aong jud sa iyang ano, iyang identity sa sarili nga magdevelop. Magdevelop sa sarili nga simbahan. So, iawha ang tanan sa pagsakot kay kami naman na face to face na tayo. Yeah, nakala. In place na natong mga
mga volunteers nga guide nato sa ato mga sa tabangi sa tabangi Mo kadto mga kaigsunan no si Father Nelson Zerda mga higala ang rektor sa Basilica Minore del Santo Niño kabahin na siyang assessment usab mga kaigsunan no ang mga paring Agustino mga kahigalaan kini sila maoy nangulo kaganina no sa pagpahigayon sa penitential walk with Jesus no kauban ang mga madre uban pa nga mga volunteers no sa simbahan mga higala nga maoy nangadji no sa kining rosaryo mga kahigalaan no sila nag-lead sa rosary paingon na sa Basilica Minore del Santo Niño. So impunto alas 4 kaganina nagsugod no ang penitential walk with Jesus no mitambong og kuyog ni Cebu City Mayor Michael Rama ang iyang kapikas nga si Malu Rama ug ang pipila ka mga department heads ubos sa Cebu City government no. Although nga ongoing ang construction sa BRT diha sa may Fuente Osmeña or sa Osmeña Boulevard mga kaigsunan wala jud kini siya ingon nga nakaapekto jud og dako no sa pagtuo sa ato ang mga kaigsunan nga gusto nga mukuyog sa tuigan nga pagpahigayon no niining penitential walk with Jesus nga moy pagsugod sa pipila pa ka mga kalihukan sa Fiesta Señor mga higala nang hinaot usab no si Reverend Father Zerda nga ang kini nga nasugdan nga malinawon og hapsay nga pagpahigayon niining maong aktibidad mausab kini no ang lauman sa mga musunod pa nga mga aktibidad ug kung duna man gani angayan nga i-improve no mga kaigsunan mapalambo pagyud kini og ma-maintainer ang kalinaw diri sa dakbayan sa Subo sa pagpahigayon niining mga nagkadaiyang religious nga mga kalihukan mga higala no ug mga adlaw ato pong sayron ang opening no mga kahigalaan sa kining Sinulog Festival 2024 no ang Sinulog Festival ang cultural aspect mga kaigsuonan samtang ang kining Fiesta Señor ang religious aspect no tanan kini pahinangod ngadto na ni Señor Santo Niño mga kahigalaan ug syempre pasalamatan pud nato no lakip sa pasalamatan sa atong city director ang katawhan sila gipakita usab nga kooperasyon no ngadto na sa ato ang mga otoridad kay og nagpabadlong pa sila do na untay problema no ang ato ang mga kapulisan mga kaigsuonan kay nagbehave man mo mga higala nagbehave man ato mga kaigsuonan nga mitambong no diri sa kining naisgutang aktibidad so mapasalamaton gayud no mga kahigalaan ang kining ato ang ato ang mga otoridad nga partikular na ato ang mga kapulisan mga higala sa kining maayo usab no nga gipakita sa mga Sugboano no kay gipangutanan nato si Colonel Dalugdog no if do na ba sila mga natala nga mga kaso for example sa kining mga pagpanguot no pagpangawat mga kaigsuonan apan matud pa nga wala sila no negative sila sa kina nga report although nga susiyon pa niya no base sa kining nakuha pod nga mga impormasyon sa iyang mga kaubanan sa mga nagkadiyang sector no or cluster diin gi pang-assign ang kining mga kapulisan no kapin 600 ka mga police personnel ug kung tingbon sa pag-ihap lakip na ang kining uban pa nga mga law enforcement agencies ug mga force multiplier mokabat sa kapin usa ka libo ang gipang deploy karong adlaw lakip na usab kana ang medical team mga kaigsuonan sa mga volunteers and sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office no mahita mo tubag na si si Sir Harold mga kaigsunan basin og natog sa Harold no kay sa ni mata mga higala no anyway ato lang gusto pud masayran no kung doon na ba sila mga natala mga higala nga mga medical emergencies no nga attend no ang ato ang CCDRRMO kaganinang kadlawon hangtod na no sa kining paghuman sa misa kaganinang pasado alas 7 sa buntag no sa first mass kana siya mga kaigsuonan niya sundan sa alas 7:30 nga misa usab mga kahigalaan. Ang ato ang CCDRRMO, nag-station sila diha sa may Plaza Sugbo, mga kaigsunan if you need kining assistance, no? Especially medical help, pwede jud mo nga
makadool, no? Kaya doon na yung mga niduol kaganina matud pa, mga nagpa-BP, naglain ng ginhawa, no? Mauna nga niduol sila sa kining emergency tent, no? Or kining Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office nga tent diya sa may Plaza Sugbo. Sige lang, ato lang niyang tawagan unya, no? Si Sir Harold Gibasin og nagpahuway pa kay sayo ba sa buntag, no? Nagsugod ang kining maong aktibidad. Ato lang sa ipalabang, Sir Ariel, ang ikadong hugna sa atong mga pahinumdom. Huy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS, at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaod sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa ng katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilang, and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Who killed thousands and are killing thousands more? They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Bangon Sugbo, Kauban si Angelie Tajapal sa Radyo Pilipinas. Kining Cebu City Council nagpahigayon no og sesyon mga kaigsuunan diin lakip diri no sa mga gipang hisgutan ang kining budget mga higala no kining propose nga supplemental budget mga kahigalan, supplemental budget number 3 mga kaigsuunan no diin si Cebu City Councilor James Cuenco nag-deliver kini siya no sa iyang privilege speech mga higala kay siya man no maoy ni present sa kining nahisgutang budget. Ato ang paminawon si Cebu City Councilor James Cuenco sa iyang privilege speech kagahapon atol na sa sesyon mga higala sa Cebu City Council. Our distinguished Vice Mayor, my esteemed colleagues, our friends in the gallery, especially our barangay captains in Cebu City, our online audience, to all of you, a pleasant afternoon. I stand before you today on a question of personal and collective privilege to bring our focus to the ongoing construction work on the BRT project, and for a moment, ponder and reflect on the practicability of the 1996 edition BRT system. As civil works continue each day for almost a year now, the effects it has caused has been the subject of intense public scrutiny due to the massive traffic gridlock it has been causing our residents, our commuters, and the businesses in the city. I want to tackle this issue
from the perspective of what is evident from plain view, common sense, and the simple reality that in spite of the many years we will have to suffer and endure the monstrous traffic jams in our city, we may not even see the proverbial light at the end of the tunnel, but rather complete chaos. I dare say that it is not cowardice, but an act of bravery to admit that we made a huge mistake, and correcting it at this early stage is paramount. I am presenting this argument because our current BRT system is manifesting the symptoms of the failed BRT systems in Hanoi, Vietnam, Bangkok, Thailand, and New Delhi in India. These countries have implemented the BRT way ahead of us, and we are fortunate enough now to witness its abject failure. So, what do we have in common with these cities? Number one, we all took too long before the project finally took off. First, delays of planning and implementation. For over a year now, I have been looking and studying the Cebu City Bus Rapid Transit Project, a project that was initially proposed in 1996, or some 28 years now. Compared to the BRT of these other countries, our city would break the record for the longest implementation since its proposal, 21 years and counting. Similarly, the BRT system of Hanoi was planned in 2007 and became fully operational in 2017. 6 years have passed, yet its BRT systems failed to attain its projected daily commuter target by a very large margin. Number two factor, our proposed, the road length and width, we have very narrow roads. Our proposed BRT project consists of at least 3 packages, as you can see in the illustration. A simple glance at the screen plainly shows that package 1's lanes is way too short. Commuters near the vicinity of the Cebu South Bus Terminal already have a plethora of transportation means to conveniently reach the capital or any other area in between. With a planned transfer of the bus terminal to the SRP, I wonder who in the vicinity of the old South Bus Terminal would want to take a short bus ride to the provincial capital or vice versa. Moreover, the addition of BRT lanes would mean less space for those driving private vehicles, delivery trucks, motorcycles, and the like. These sentiments apply to package 2 as well. According to the experts who have addressed Hanoi's BRT system, its failure was based on 3 primary reasons. First, the Hanoi BRT system was installed on narrow roads, same as ours, operating only on a mere 14 kilometers, similar to ours, which is 13.8 kilometers. Second, the exclusive BRT lane was frequently encroached by private vehicles. Third, riding private vehicles remained the popular choice in Hanoi.
The issues associated with the Hanoi BRT implementation raise the same red flags for our BRT project. Gathering from the data, BRT systems that traverse longer routes without competition are successful, while systems that traverse short routes with competition tend to be a failure. The similarities in road with challenges coupled with the persistent popularity of private transport make it evident that we are replicating these problematic aspects. Number 3, poor planning and design. These countries have grappled with flaws in planning and design, critical oversight in integration with zones and neighborhoods. Their BRT systems failed because of the absence of access points to low-income neighborhoods because of the constant delay and deferred construction of their feeder lines, trusting the main lines to make the incomes. Similarly, packages 1 and 2 focus on interior city areas that are heavily competing with our PUVs, trucks, motorcycles, and private vehicles. It is only package 3, or the feeder routes, which would be the source of massive passenger volume. It is as if we are destined to commit the same mistakes of these cities. The design of the Cebu BRT has undergone numerous changes, yet it appears to be inadequate, evident in the piecemeal solutions we currently face. My gosh, we cannot even decide on a simple matter like what to do with the 2 skywalks impeding the ongoing construction, when this issue should have already been dealt with way before construction work began. Number 4, took too long to have public consultations or public hearings. In Bangkok and Hanoi, lack of public input was evident. Exclusive workshops, limited to experts and officials, excluded the general public from meaningful discourse. Unfortunately, our current situation reflects these deficiencies. Number 5, centralized and unaligned bureaucracy. Politics again. Even before their BRTs were operational, these cities had faced similar problems as ours, of the unaligned interest involving city officials that had caused the 2-decade delay of the BRT. Electoral changes being the number 1 risk of discontinuation of any progress we've had with the BRT over the past few years. The Cebu BRT Project Implementation Unit is under the DOTR and yet failed to consider that they are implementing this BRT project while the city of Cebu has yet no integrated land use plan admired with a lot of road right-of-way acquisition dilemma. Then, just yesterday, we read in the papers that the CBRT contractor has again sought a time suspension, in quotation marks, with variation order number 1, needing approval from DOTR Manila again, bureaucracy. This would mean another extension of more than 100 days from the work on the variation order. Oh my God, OMG, for the nth time, more delays. Extended na po. Kanus aman ni mahuman in town. From the very start,
We all had to contend with the bureaucracy in Manila before we could see anything done here in Cebu. These are but a few glaring examples of the unprofessional and sloppy work done by those tasked to implement these projects. All of these red flags made it clear that this project is bound to fail. The piecemeal or chop-chop solution approach is a terrible and stupid strategy. Why wait until 2027 or beyond to check if it is a failure when the circumstances are already too similar to the cities who were unsuccessful with the BRT systems? And by the way, have the project planners already determined how much fare they would charge to ride on these buses that are designed to be, in quotation marks, rapid or punctual? Will it be enough to recover the project cost that has ballooned to over 28 billion from the initial 16.8 billion cost, and by projecting inflation at a conservative 5% per annum? And can a minimum wage earner afford the fare? As we continue to navigate this complex landscape of transportation planning for Cebu City, I implore you, my fellow colleagues, my fellow councilors, to carefully reconsider the trajectory of the current BRT project. The issues at hand are not to be taken lightly, as they have the potential to impact our city for decades to come. Yes, we are rightfully bold to dream of an efficient mass transport system, but there are also solutions we can do now that will not dislodge our transition to the PUV modernization program, allowing modern jeepneys and e-buses, electric buses, to be utilized before we can have a mass transport system. In light of these concerns, I urge you, my colleagues, to consider redirecting our efforts and resources toward finding more viable traffic solutions. We should look into the completion of projects such as the Guadalupe to Lalahug Bypass Road, the Naga City to Lanao Expressway, passing through our mountain barangays, would generate economic activity and could significantly alleviate southbound and northbound traffic, bypassing the narrow and limited roads in our city. Legally addressing the issues of the road right-of-way and funding these projects would see them to fruition in the foreseeable future without the uncertainties associated with the BRT. Additionally, exploring alternatives such as a coastal monorail system from barangays in Talisay to SRP to Mandaue to the North Reclamation Area all the way to the MCIA, along with a feasibility study for a Cebu MRT subway system, could offer innovative and efficient solutions to our transportation challenges. As I end this speech, I shall deviate from the drill we are all accustomed to in privileged speeches and forego with our usual motions so that we may all absorb and reflect on the imminent action and decisions we will need to take on this impending catastrophe. In due time, when all these things that I have outlined shall have sunk
in our minds, I shall endeavor to propose the appropriate resolutions. In the meantime, therefore, Mr. Chairman, I respectfully move to authorize and direct the Secretary of the Sangguniang Panglungsod to furnish copies of this privileged speech to the Office of the Mayor, the DOTR, the NEDA, the World Bank in its Manila office, the City Planning and Development Office, and to all mainstream and social media outlets through the Cebu City Public Information Office. So moved, Mr. Chairman. There is a motion presented by Councilor Cuenco, seconded by Councilor Zafra. Discuss. Okay, mga higala, no, diha lang sa takutob sa privilege speech ni Cebu City Councilor James Cuenco, no. Ang ako lang dire, no, sa kininis ko tang privilege speech kay sa laktod pa ka istorya mga kaigsunan si Councilor Cuenco, no, na disappointed kini siya sa pagtrabaho sa BRT and because, no, sa kining ilahang mga nahibawan, nabasahan, mga kaigsunan, no, it came to their attention ang kining kabahin na sa mga unsuccessful or failed nga mga BRT system usab sa uban nga mga nasod like sa Hanoi, no, sa Vietnam, mga kaigsuunan, no. Ang ato lang pod nga pangutana diri nga dili man di ay tauyon aning BRT mga higala ngano ato maning giabi-abi katong naa diri ang ato ang presidente, mga kaigsuunan, no. Dapat kaniadto pa ni send na taog kining opposition sa kining naisgutang proyekto, no, considering nga naaman di ay ni study mga kaigsuunan, naaman di ay ning mga information nga ang kining sasamang proyekto, no, dili siya maayo diri sa ato kay matud pa gamay ra ang ato ang dalan nga nung gipugos jud sa pag-implementar, no. Unta kato pang wala pa nagsugod ang proyekto, no, ato na kining gi-raise ang maong concern mga kaigsunan kay kita diri sa Cebu, taga Cebu gud ta, so nakaibaw ta nga ang ato ang dalan diri particular ang atong Osmeña Boulevard is gamay na siya nga area og matud pa ni Councilor Cuenco nga ang sitwasyon sa Vietnam o sa Hanoi mga kaigsunan nga BRT gibutang sa gamay nga dalan nga susama diri sa ato so dapat ato na siyang gi-raise ang kana concern sa tungdang ahensya which is the DOTR. This is a national project mga kaigsunan being implemented diri sa Cebu City. Dapat kung na-propose na kaniadto pa na hisgutan mga kaigsunan the councilors, kamoy na adya sa pwesto, no, and kamoy dunay power, no, nga ipaabot ka na siya nga tanasing tungdan nga ahensya, supposedly nadungog ang inyuhang tingog mga higala. Not only Councilor Cuenco, also Councilor Joy Pisquera opposed sa kining naisgutang proyekto. When we say we shall just scrap this project tungod kay nakahatag na kini og perwisyo, so unsaon na lang ang kwarta nga gibayad, no. Imagine na ang budget sa kining naisgutang proyekto is 900 million pesos for the phase 1 alone mga kaigsuunan. If dili ni siya tiwason, unsaon naman, no, ang kining kwarta nga nagasto na. Imagine na, no, utang loan mga kaigsuunan ang gigamit sa pagpundo ni ining nahisgutang proyekto mga kahigalaan, no. So kung maingon no karon naanay ang ato ang presidente mismo mo iniari aron sa pag inaugurate sa kining nahisgutang programa. Cebu City di mong dawat aning proyekto kay di ni siya haom diri sa ato, no. Supposedly kaniadto pa na siya, no. Murag it's too late na mga kaigsunan nga mo supak pata kay nasugdan na og implement na bakbak na mga dapat bakbakon di sa Osmeña Boulevard mga kahigalaan, no. Ang loan na mahigalan extend na, no, ang kining pag-grant sa kining naisgutang proyekto mga kaigsuunan, no. Same lang pod, no, sa DOTR nga kaniadto wala na nakita nga naday mga ingon ani nga kinahanglan kuhaon like sa skywalk. Ang Cebu City pod unta, no, mga kaigsuunan wag na picture out na unta nila, no, kay kahibaw naman sa singali sa kining
plano no sa kininisgot ang proyekto. So, sa ato mga opisyal no dapat nga dili ta maingon nga mo react lang ta kay tungod kinaka-cause na og inconvenience no diri sa ato ang lugar, automatic ipatangtang lang mga kaigsoon or dili na idayon ang kining nahisgotang proyekto no. Supposedly kung dili man ay haom na diri sa ato dapat nga nibabag na tani padana ta og opposition paper ngadto na sa mga proponent or kining tigpatuman ining nahisgotang proyekto no. Gamay naman lang gyud atong oras, wala na nga ditay oras, napatay plugins mga higala, manamilit na lamang ko no. Di lang ta maugtas karon kay bago ra batagikan og simba mga kaigsuonan no. Pero sa ato mga opisyal no dapat nga ato jung hunaw-naon no. Ang kining nahisgotang mga proyekto nga ipatuman dun na jud na siya mga consequence. So siguro ang BRT mo ning iyang consequence mga higala. But then again, no, ang ato siguran is pangitaan og solusyon, no, kay sayang na ang kwarta mga kaigsuonan nga gilon na pa ba, no, ang tulumanon ang Bangon Sugbo. Hangtod na lamang ug mapuhon sa susamang takna og estasyon, kini na lamang yung ubos nga lagad sa kahanginan, kini si Angelie Tajapal, magabilin kininyo usa ka maayong buntag. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 8:56 na sa buntag. Mula sa Mayong buntag, ganyan ang mga balitang ang ninyong masayran karong mga orasa. Mag-unata sa balitang lokal. Dakbayan sa Talisay, walay klase og trabaho ugma, Enero 12, nunot na sa Charter Day sa siyudad. Detalye gikan ni Jessa Agua Ilanan. Radyo Pilipinas. After 9